Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego. Pumasok ba yun? Isa pa, take two. Dear Nicole and Diego. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ali. Suki ako ng tambalan dati. Sila yung kasabay ko sa agahan at kahit na maalam na si Chuper, huy na maalam lang naman on air ha. I-clarify lang natin yung... Parang sabihin na maalam. Parang pumanaw. Tapos nakaputi pa akong ganito. Pero sa bagay, hindi naman kinakaban, masamang damo yun. Saka dito pakalat-kalat lang si Chuper sa amin. Pakalat-kalat lang sa palipaligid. So sabi niya, kahit na nagpaalam na on air si Chuper, hindi pa rin ako bumibitaw. Palagi pa rin akong nakikinig sa inyo. Sumulat ako dahil gusto ko lang. Hindi naman siguro kailangan na may malalim na dahilan. Nasa 30s na ako at kamakailan lang, na-diagnose ako na may schizophrenia. Hindi ko nga maintindihan kung bakit. Matalino naman ako. Madalas naman, gaya ngayon, matino ang pag-iisip ko. May espesyal din naman akong ugnayan sa Panginoon. Kung titingnan mo ako, hindi mo naman mahahalata na may sakit ako na medyo mahirap ispell. Oo nga, ang hirap ispell ng schizophrenia. Pero hindi ko nalang Pero hindi ko nalang kinontra yung diagnosis ng doktor. Nahihiya ako. Matagal niyang pinag-aralan yung pinag-aralan niya. Baka malungkot kapag sinabi kong nagkamali siya. Ayaw natin ng may nalulungkot. Masaya lang dapat lagi ang vibe, masyadong maiksi ang buhay. Pero alam niyo ba kung paano nagsimula ang lahat? May naririnig akong bulong kahit mag-isa lang ako. Hala. Nung una, yung naririnig ko ay yung static na radio frequency sa AM. Alam niyo yung tunog na yun? Yung kapag naglipat ka ng istasyon tas wala ka pang makuhang istasyon, yun. Yun yung tunog na yun. Ayoko nun. Nakakasakit ng ulo. Nakakabaliw. Mabuti na lang napalitan. Alam niyo yung pumalit? Yung boses ni Nicole. Hala! Ano to? Tingin ko hindi is, Schizophrenia, ano to? Obsession. Sabi niya, naririnig ko na yung boses ni Nicole sa ulo ko. Bumubulong, tumatawa, umiiyak, nagbabasa ng mahiwagang burnay, nagkikwento! Nakakaloka! Depende sa mood niya. Minsan mahina, depende sa mood ko. Ang bulong? Oh my gosh, nakakalurky! Minsan mahina, minsan malakas. Pero mahina man o malakas, masaya man o malungkot, isa lang ang dulot ng boses ni Nicole sa akin kapag bumubulong siya sa tenga ko. Hala. Nakakapagpakalma. Oh. Taray! Alam mo, Diego! Napagdesisyonan ko na talaga today. Yung laway ko lalagay ko sa garapon, benta natin. Benta natin kay Boss Toyo. Correct! Benta natin tapos calming oil. Yan. Nakakakalma. Ayan. So malakas o mahina, nakakakalma. Ngayon lang ako nakarinig ng ganitong kwento ha. Ano ba? Dahil birthday week ko ba kaya may ganito kang pa-etchos? So sabi niya, mahina man o malakas, masaya man o malungkot. Isa lang ang dulot ng boses ni Nicole sa akin kapag bumubulong siya sa tenga ko. Nakakapagpakalma. Kapag naririnig ko, nagiging okay ang lahat. Ayos lang ang mundo ko, masaya, payapa. Nicole, sana hindi ka nag-cringe. Sana hindi mo naisip na creepy. Sana hindi ka kinabahan. At sana hindi mo naman ako mapanaginipan.
Yung lang naman ang gusto kong sabihin, na napakalaki ng epekto at ambag ng boses ni Nicole sa buhay ko. Hindi ko din siya makakalimutan kasi kapangalan niya yung nanay ko. Emmy ang pangalan ni nanay. Pakibati naman. Hi, Nanay Emmy! Hi, Nanay Emmy! Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muling pagbulong ni Nicole sa tenga ko. Nagmamahal, Ali. Ayan. Ay, ngayon ako nakarinig ng ganyan. Alam mo yung huling beses na nakarinig ako ng parang napapanaginipan niya na yung boses ko, boses ni Chris Choper dati, was when there was a student na gumawa ng thesis tungkol sa tambalan. Yun na kwento mo na na simula nun hindi na siya nakinig. Ewan ko nga kung nagbalik loob na siya eh. Kasi nga, naririnig niya yung boses kahit saan. Siguro kasi syempre gumagawa ka ng thesis. E di syempre, basic. Kailangan mong pakinggan yung Chinek mo ginagawa ba yung mong pangalan thesis. nun? Ha? Kung Ali ang pangalan nun? Hindi ko sure. Baka ito na yun. Baka ito na yun. Ito pala yung effect. At saka babae yun. Nakalimutan ko na yung pangalan. But anyways, well, hindi naman para sa akin, hindi naman creepy. Para sa akin, hindi naman nag-cringe. If for anything, I think, nakaka-happy din siyang pakinggan. Kasi, ibig sabihin, nakakatulong. 'Di ba? Kahapon, nag-host ako ng event ng Mega Sardines. Tapos kasama ko si Judy Ann Santos Agoncillo. Yan. Tapos syempre, dahil may kasama kang celebrity, ganyan, madaming nagtatag sa'yo sa stories. Yung boses ko ang lakas. Tapos medyo nakakainis. Kaya nakakatuwa lang yung kapag may nagsabing, alam mo yung boses mo nakakakalma. Kasi parang ako mismo nung tinatag ako sa mga stories, sa naririnig ko yung sarili ko, hindi siya nakakakalma ha. Yung pagiging hyper ng boses ko parang 150%. Nakakalurky. So, for somebody to say na nakakakalma, nakakatulong, at yun yung static na naririnig mo sa nakakatuwa naman yun. Pero, hindi naman normal na naririnig mo yung boses ko ha. So, medyo itanong mo din sa doktor kung ano na ba ito. Kasi baka mamaya, yes, nakakalma ka, pero hindi naman normal na may naririnig kang bulong ng boses ko. Well, diba? siguro hindi ko sure. It's not the voice itself. Parang siguro yung wisdom. Ay, taray, ano ba yan? Ilalagay ko na talaga yung laway ko sa garapon. Napapalakpak si teacher diba? eh. Nakakagaling, nakakatalino, nakakakalma. Magkanong, dahil naisip mo yan, may cut ka dito. Yeah. At yung proceeds pupunta sa Mission Church. Yeah, Yan! amen. Nakakaloka. The wisdom, yung feeling mo. Yan yun. Baka hindi siya literal na bumubulong. Kundi parang baka yung wisdom nga. Yes, oo. Parang subconscious niya na naririnig. Nata-translate sa boses mo. Oo, parang ganun ganon. Parang ganun. Sana naman magaganda po yung mga wisdom ha. Baka may mga sinasabi din po kasi talaga ako dito na medyo nakakalurke. Sana nakakatulong, di ba? Alam mo, kakaiba talaga ang human brain. Masyado siyang komplikado. Pwede, di ba, may para magkaroon ka ng schizophrenia, para may bulong-bulong, di ba? Kasi hallucination siya. May mga bagay ka na naririnig na wala naman, na ikaw lang ang nakakarinig. Correct. May mga bagay ka nakikita na ikaw lang May nakakakita. ganun di ba? So it's a product of your brain dahil exposed siya sa'yo. Sa akin. So So, definitely ako yung- mga wisdom, yung Correct. mga aral nandun na Nanalaytay, parang ganon. nanalaytay. So parang nag-trans ano lang siya. Na parang Boses sa boses mo. Correct, Parang parang ganon. ganon. So, dahil sa sinabi mong ganyan, Diego, isa lang ang ibig sabihin nito. Piliin mo yung mga taong pakikinggan mo. Yes. Yung mga taong paniniwalaan mo. Yung mga walang sungay, Correct. Nakakatakot kasi. Nakakatakot! Di ba? Totoo. Hindi Oo. kasi lalo na, kasi hindi mo alam eh. Kung kapag ka may ibang effect sa sarili mo na may bumubulong siya sa'yo. So, pipiliin mo yung mga pwede mong pakinggan. Di ba? Kasi kung alam mong may sungay-sungay yan, tsaka buntot-buntot, delikado tayo dyan, friend. Correct. Di ba? Pero it's in a way, it's touching. But I'm also very worried, Ali, kasi kung halimbawa literal na, ang interpretation ni Diego, wisdom. Di ba? Parang ganyan. Pero kung actual na boses, tas bumubulong, ang boses ko hindi bumubulong. Maingay po si Lagi Nicole. siyang malakas. Sabi nga ni Ninang Ming, si Ninang Salome Arinduque, sabi niya, di ka ba
napapagod? Sabi ko, saan? Sa kakasalita. Ha? Sabi ko, ngayon mo pa ako tinanong, 20 years na ako sa radyo. Sabi niya, hindi kasi para lagi ka sumisigaw. Oo. Parang lagi kang Gina G. Sila yung napapagod para sa'yo. Totoo, yun yung sinabi niya. Ganun din ang Napapagod ako para sa'yo. Oo, ganun din yung tanong sa akin ng mga churchmate ko. Sabi niya, hindi ba yung napapagod si Nicole? Sabi, may salita siya ng salita. Kaya nag-worry ko para dito kay Ali. Kasi kung ako yung naririnig niya lagi, hindi ako naniniwalang may mahinang part. Hindi ko talaga sure yung merong mahinang part. Pero diba? yung sinabi niya na calming, yung dating sa kanya, well, ibig sabihin maganda yung naging maganda yung effect, di ba? Asan yung garapon? Asan yung garapon? Bigayin natin. Bigayin na natin yung laway ko. Pamahin. Pag medyo hindi ka kalmado sa may mga anxiety, diba? o pahirin laway ni Nicole. Alam mo, nako, dito na talaga, ito na, this is the sign that I am praying for. Alam mo ba, naghihintay ako ng sign, Diego. Kasi gusto kong magkaroon ng negosyo. Naisip-isip lang ganyan. Tapos gusto ko yung mga calming oil. Ayun, calming laway. Calming panis na laway. Pili ka. Lalabas ng mga vials na malilit. Iba't ibang version. So may calming panis. Yun yung mga bagong gising ako. Calming fresh. Yun yung bagong toothbrush ako. Gamit ang unique toothpaste. Yan. Calming galit. Yun yung mga laway na spurned ko nung galit ako. Nakakaloka. Hindi, pero totoo, nag-iisip ako, ano kaya kung magkaroon, kasi syempre as a tita, yun yung mga gusto ko eh. Yung mga nakakalmang mga oil. Tapos yung mga inaamoy-amoy na. Correct. May mga menthol. Pahid-pahid. Alam yan ni Sir Ivan Keely. Sir Ivan, alam ko naman papogi ka, pabata, pero I'm sure, katulad ng sinakyan mong Grab ngayon na si Kuya Randy, aminin na, asan yung mga papahid nyo? Gusto nyo ba ng calming panis na laway ni Nicole Yala? O i-shoutout lang natin si Grab driver Randy Potente. Ay, sakay si mo Randy. ang boss namin. Hingi ka ng laway niya pag mapakalma din yan. Kasi pagkausap namin yan, nakakalma kami, di ba? Hindi, pero may ganun There's always somebody who serves as a calming voice. Yung aura talaga totoo, nila. Mararamdaman mo. Correct. Kaya nga siguro pagka gano'n na, lalo na kung parte siya ng buhay mo. Kanya, for example, people on radio na lagi mong pinakikinggan. Pag isang araw kasi nawala sila, parang nadidiskaril ka. Tama. Ganon. Kasi yung mga boses, kahit minsan hindi mo sila actual na pinakikinggan, yung kahit background lang sila. Yung parang sinasabi ni Ali, mahina. Pero dahil naririnig mo, alam mo may kaibigan kang kasama. Yan, tama. Ganyan. Pero kailangan, Ali, kaya sinasabi ko medyo nag-worry ako, kailangan na di-distinguish mo kung boses ko pa ba na nakakakalma o ibang boses na yung naririnig mo, ha? Kasi tricky din yan, may mga boses din. Baka iba na yung bulong ni Nicole sa'yo. Penny 1.5. Sa birthday ko, penny 3.5. Nakakaloka. Ewan ko, speaking of mga bulong-bulong na ganyan, minsan kasi may ganun kami sa bahay. Katulad kagabi, ito lang yung asawa ko, sabi niya, ano mami? Nakahiga na ako sa kama, tapos siya nakaupo sa upuan. Ano mami? Okay ka lang? Sabi ko, bakit? Sabi niya, may sinasabi ka sa akin. Hello? Sabi ko, wala kaya ako sinabi. Sabi niya, hindi. Sabi mo, parang kunin yung gamot. May mga ganong kemerot. Pero in fair, di pa kami umiinom ng gamot. Pero di ako nagsasalita. Oo nga. Pareho sila ng epekto actually ng asawa mo. Kasi yung asawa mo, may schizophrenia na asawa. araw-araw din siya nakikinig eh. Oo Di ba? nga. Kahit mag-asawa na kayo. Correct. Isa sa mga fan doon na, sa ngayon, sa mga nanonood ng live, baka nandyan Oo yan. nga, nandyan Hindi yan. nawawala yan Nakatutok yan, oo. So malamang, kahit hindi kayo magkasama, yung boses mo, nandun pa rin sa utak niya. Kaya may ganun Correct. May ganyang parang bumubulong kahit hindi naman literal. So ganun, gets na namin si Ali. Gets ka na namin, Ali. And I don't find it creepy. If for anything, ito yung sign na hinihintay ko na talagang kailangan ko ng gumawa ng mga oils na pampakalma. With essence of laway. Shoutout natin, the Tribe Grab driver, si Charlie Servito na nakatutok sa atin. Magandang hapon sa iyo. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat po. Lahat ng mga Grab driver na nakatutok sa atin, thank you very much. Sana nag-join na kayo sa Love Knows No Boundaries promo. Marami na mga nanalo sa atin ng mga Grab drivers ang dami. dito. At pag nagkita tayo, lalawayan ko po kayo. Para
kumalma kayo sa biyahe ninyo. Kasi grabe na ang biyahe ngayon, Diego, nakakapagod. Grabe yung traffic ngayon. Wait lang, may laway dito sa likod. Pahit. Ayun na, kalmado na ako. Yan, o, di ba? Thank you, ha. Dahil sa iyo yan, Ali, nakaisip kami ng negosyo. Charot. Well, I really hope sa lahat, hindi lang ito para kay Ali. Kung meron man pong pagbulong na nagaganap sa inyong buhay, sana po ito yung bulong na talaga nakakatulong. Yan. Yung Oo. bulong ng kabaitan, yan. Kasi Ayan. totoo naman, Jegs, yung bulong ng kasamaan, it's also real. Correct. Oh, totoo yun. Totoo din yun. Oo. Diba? So, kailangan... Actually, yung bulong na yun din yung bumulong sa mother ko eh. Ay, totoo. Ay, totoo. Ang sabi niya kasi may bumubulong sa kanya na patayin yung anak ng kapatid ko kasi siya yung nag-aalaga no maliit pa eh. May ganung bulong. Oo, kaya ang ginawa niya, instead baka magawa niya yun, ginawa niya na lang sa sarili niya. Oo, parang diba? ganun. So, part din siya ng anxiety. Yung Oo. brain kasi natin, Correct, tricky. napaka-complex niya. That's why yun nga yung sabi ko, yung schizophrenia, nakakatakot din. Correct. 1:39 na! Ako po kumikinang na ulo, Diego Bandido. Ako kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!